Yung follow-up mo para ano, yun. Salamat. Nalikaw na kasi yan. Pagbalik kasi intro na lang. Ako
Ayun, baro.
Aga na.
Oh, ayos lang. Mabalak ko. Aking daan. Oh.
Six, bakit ka ba? Ay, pala, cellphone ko. Bilhin.
Makarang Ay, si Baliso.
Bukas yan. Ipasakay ka pa, ano nga mo. Hindi tayo Ron. Wala. Ang sabi, bugang manon. Isa.
Ay, ko na yun.
Kaya full din sa
Mati po naman kung ilang ko. Ito. Ang bagong
naman. Ha? Boy.
Abo sa kan. Kaya mo. Nasili na ang bro. Hindi ko pa nga. Inawit pa nga na ni Para kali ka na. Kasi naman ang football.